my vlog. This is Madelle's vlog, and I will give you 5 vlog content ideas for beginners like me. So, ayun. It's a short video lang guys, para sa mga nag-start mag-vlog. So, ayun. Ito yung mga ideas na ibibigay ko. So, first is travel vlog. So, sa travel vlog, kapag mahilig ka mag-travel, ayan, sa mga new places na napuntahan mo, pwede mo siyang gawing content sa vlog mo. And number 2 is cooking vlog. Ayan, kung meron kang mga bagong natutunan sa pagluluto, kung mahilig kang magluto talaga, pwede mo siyang gawing content sa vlog mo. So, pwede mo siyang i-share. Yun, pwede mo i-share yung mga natutunan mo. Number 3 naman is makeup tutorial vlog. So, makeup tutorial vlog, ayan, kung marunong ka naman mag-makeup, ayan, pwede mong gawing content ang pag-makeup sa vlog mo. And, ayun nga guys, nagawa ko na yung isa dito, yung kilay tutorial or kilay rules natin. Nagawa ko na yun sa pagbablog ko. So, yun lang yung alam ko kasi, pagkikilay lang. And then, number 4 is a day in my life vlog. So, yun, yung mga araw-araw mong ginagawa sa buhay mo, pwede mong gawing content yan sa vlog mo. Like, ngayon, quarantine, pwede kang gumawa ng vlog. So, yun, pwede mong gawing content, yung mga ginagawa mo ng quarantine, ganyan. So, number 5 is, ito, pinakalas, is unboxing vlog. So, ito yung mga unboxing vlog na kapag may mga bago kang item, may bago kang gamit, ayan, like shoes, cellphone, damit, yan, pwede mo siyang gawin content sa vlog mo. Gawin mong unboxing vlog. So, ayun lang guys, and thank you for watching sa vlog ko. And kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, please subscribe to my channel and click the bell button para updated ka lagi sa mga videos ko. So, ayun. Sana may natutunan kayo sa video ko. So, kaunti lang siya guys. Next naman yung iba nating mga content ideas. So, ayun. And sana mag-ingat kayo lagi ngayon, lalo na ngayon, may virus na kumakalat. Stay at home lang guys. So, thank you and God bless you all. And thank you for watching again. And bye-bye!